Hola extra, bonjour, anyang, and today magluluto tayo ng spaghetti Pinoy style. Ito mga ingredients na gagamitin natin. Garlic, onion, luncheon meat, ground beef, sweet Filipino style spaghetti sauce, cheese, pasta, salt, and pepper. So, unahin na natin ang pasta. And isinat ko ang kalan sa high heat and lagay ko ng oil and salt. Pag kumukulo na ang tubig, pwede nang ilagay ang pasta. At lutuin for 10 minutes. And para sa sauce naman, gisa lang tayo ng garlic and onion. At ilagay na natin ang luncheon meat at lutuin ng konti. At isunod na rin ang ground beef. Season natin with salt and pepper. At pag luto na ang beef, pwede nang ilagay ang spaghetti sauce. Pwede nyo din tanggalin ang excess oil from the ground beef. And lastly, ang cheese. Ganun lang kadali ang spaghetti. And thank you guys for watching and hope you enjoy your meal. Bye! See you on next video.